Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y hindi sanay sa wikang mga banyaga, ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. Wikang pambansa ang gamit kong salita. Bayan kong sinilangan, hangad kong lagi ang kalayaan. Si Jose Rizal nooy nagwika, siya ay nagpangaral sa ating bansa. Hindi raw magmahal sa sariling wika, ay higit pa ang amoy sa mabahong isda. Wikang pambansa ang gamit kong salita. Bayan kong sinilangan, hangad kong lagi ang kalayaan. Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y hindi sanay sa wikang mga banyaga,
Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, he'll lead me. Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but his word will still remain. And he will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, you lead me. Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but his word will still remain. And he will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way.
Magandang umaga, Pilipinas! Good morning, Philippines! How are you? Okay, so this very morning we're very happy and thankful that once again we're gathered here in this webinar. And this is now the day 4 of our webinar for the division training of trainers for our teachers and school heads. Okay, so sa araw na ito, ako muna ang inyong makikita as host. Okay, so kailangan natin ito ipapatuloy kahit may mga kunting problema sa ating mga connection. Alam ko ang connection natin ngayon ay napakahirap. At ito talaga ang totoong mangyari sa tunay natin na buhay sa ating opening of classes. So may problema talaga. Pero laban lang, Davao Oriental. No? Laban lang tayo. Kasama natin. Sa lahat ng mga partisipante, lalong-lalo na sa ating regional director, no, sa ating secretary, Leonor Boris, Bunis, sa ating director, si Dr. Fitalvero, at kasama niya si Ma'am Ines, at sa ating division naman, sa father, big brother natin ng division, walang iba kundi si Sir Rinaldo Meliorida, CSO 5. Good morning, sir. At kasama natin naman ang ating assistant to the school division superintendent, walang iba kundi ang isang magandang dilag, no? Na si Dr. Esther Jean Olanday Pilayo. Then ang hindi napupuyat, ang hindi napapagod na Education Program Supervisor at the same time, OIC, Chief Curriculum Implementation Division, na si Ma'am Maria Concepcion Kuni K. Wong. Good morning, Ma'am. Sa ating mga admin, no, hindi tayo naging successful sa ating webinar ngayon kung wala itong mga admin natin ay pangunahan ng ating ni Sir Francis, no, Vic Alicando, at saka si Sir Tawi Jan Soliver. Sa lahat ng education program supervisors na nandito ngayon, kasama natin sa webinar na ito, at sa ating mga district supervisors na galing District 1 at saka District 2. Hindi ko na kayang ibigay mga pangalan nyo kasi marami kayo. At sa ating mga school heads, both elementary at saka secondary, maraming salamat na nagpapatuloy tayo, ipinagpatuloy natin ang ating pakikinig at participation sa ating tinatawag na division training of trainers sa ating mga teachers at saka school heads. So sa bagang ito, ibigay natin ang programa at ibalik natin doon sa admin. Admin.
So paki-sign up muna sa ating attendance na naipapakita na ni Sir Tawing doon sa screen natin yung attendance natin sa umagang ito. HTTPS yung tapos day 4 AM. Okay, so paki-attendance muna. At pati yung ating evaluation, dapat naka-evaluate na tayo kahapon kung anong nangyari para makita namin ang mga kung ano talaga ang nakikita ninyo na hindi namin nakikita sa 4 na araw na training. Okay. Una, magbigay naman ng mensahe si Ma'am Connie Wong. Pagkatapos, pakinggan natin ang mensahe sa ating assistant to the School Superintendent na si Dr. Esther Jean Yopilayo. Then, isunod na naman ang yung mga recap, no? Recap kung anong mga activities na kanilang nakikita o napanood doon sa ating screen na mula doon sa elementary ay si Dr. Florifis Colmenares na galing sa Banay-Banay District, District Supervisor. At ang junior high school naman ay ang magbigay ng recapitulation ay si Ma'am Emma from Kaatihan National High School. Then, Ma'am Libres, no? Emma Libres, Mananday. At sa senior high school naman ay si Dr. Cresa Reyes from Katiil Vocational High School. Ngayon, pakinggan natin ang mensahe ng ating OIC Chief, si ID, Ma'am Connie Wong. Ma'am Connie, pasok! Hello, good morning everyone. Good morning again. How are you today? We are now in our 4th day of the institution training on LMS. I hope you have joined us in the first day of this time. Kahit na may mga lapses tayo, but we are still able to go through the day. Day 1 after the 4th day. So this time we shall have after the written up and probably the message of Pilayo. We shall continue with the presentation of other learning delivery modes. These are initiatives coming from other divisions, so we will listen and watch and try to copy probably or make some initiatives so this will give you an idea of how we will be able to implement the other modalities that are visible in our area. So remember that we shall be presenting mamaya, tingnan po ninyo yung radio-based instruction na ginagawa ng ating mga ALS. So, by Dr. Langgahit, mamaya that will be presented to you. Medyo nahirapan po kami kasi yung presentation ay naka-YouTube na. So, ang ginagawa po namin, cut na lang po namin, no? Yung mga portion na dapat nating marinig. So, keep watching and of course, tingnan din natin yung mga modular delivery and retrieval scheme na initiative din ng Panabo City National High School. Tingnan ko ninyo how are they, anong ginagawa po nila sa mga scheme na to. Tatlong scheme po. Tingnan ko ninyo yung mga tatlong scheme nila that they are using in the implementation of the modular delivery and retrieval scheme na initiated by the Panabo City National High School. Tatlo yung scheme. So, tingnan po natin mamaya. And then also, the presentation outline of Dr. Janet Veloso, yung mga different learning modalities. She is mentioning all of this, the sample prototype schedules which we can follow, and the sample calendar with regards to MELS. So these are very important presentations coming from the regional office. Pinutol-putulan din namin kasi yung mga importante lang po ang
ibigay natin. So, continue watching and stay put for the whole day. This afternoon, probably, we will be closing already by 2 o'clock when all everything will be consumed already. Yung lahat ng maibibigay natin ay maibigay na. So, again, good morning, everyone. Stay tuned. Go. To our Honorable Secretary Leonor Briones Magtolis, our Undersecretary Diosdado M. San Antonio, Regional Director Dr. Evelyn S. Fetalvero, our Assistant Regional Director Dr. Maria Ines Asuncion, our CLMD Chief Dr. Janet Veloso, and all other Chiefs of the Functional Division, our Schools Division Superintendent Mr. Rinaldo B. Milioreda, OIC Chief of the Curriculum Implementation Division, Maria Concepcion K. Wong, OIC Chief of the Schools Governance and Operations Division, Mr. Ernesto Cabanes, all Education Program Supervisors, all the Public Schools District Supervisors, all the school heads, and beloved teachers, good morning. This is our first phase of our division training of trainers of the Learning Management System. Sooner, we will have the cascading of the division training of trainers down to the district level. My dear friends, school opening will not necessarily mean traditional face-to-face learning in the classroom. Our physical opening will depend on the guidelines from the Department of Health, the Interagency Task Force, and the Office of the President. So, we will have to adhere to the health protocols. Since we are in the Education Department, we'll have to find ways to render education services amidst the challenges. I know we will all prevail and we will survive, starting as we attended the seminars, and this is a learning opportunity for all of us, which is not new to other countries, as they are also practicing this modality long time ago. To all our division frontliners, let us all perform our tasks because of our love to our country and to our learners. We will go for excellence, and let us all create a culture of excellence as we practice resilience. We are all responsible for ourselves. At the same time, we extend services because it is a sense of responsibility with volunteerism. DepEd allows us to choose appropriate learning delivery modalities for this school year, and let us all contextualize the learning delivery modalities while at the same time considering the public health conditions. Let us all serve the health and well-being of our personnel and our learners under this new normal. My dear friends, I am certain that we will all succeed in our endeavors. Congratulations to all for responding, and have a safe day, everyone. Thank you very much. Are we prepared to deliver education to our students outside of the traditional face-to-face teaching and learning environment? Are we familiar with the tools available at our disposals? Are we confident of our ability to apply teaching using different medium of instruction? Have we considered that our students are very heterogeneous, not just in skills, but also in many other aspects, like availability of technology, laptop, iPhone, iPad, internet, economic accessibility, adaptability? These are some of the few questions that puzzle or perplex us. But attending this webinar on learning management system, learning tutorials, and the use of this software application,
internet search, and discovery are just one of the preparations we need to be ready to face the challenge under the new normal. Yesterday's session was very enriching. We were able to observe the different simulations and return demonstrations of teacher, allowing us to see the scenario of a virtual class. The video and audio lecture episodes and other digital contents will greatly help us to meet the required alternative learning, particularly in the use of technology to deliver instruction through online. I would like to express my great appreciation and congratulations to the makers of this webinar and the Division Office for the initiative in capacitating our teachers, the simulators, and return demonstrators. I salute your efforts in showing your creativity, initiative, and commitment to learn by participating and exploring on how to deliver education through online. With time running out, before we start work in an environment most, if not all of us, are not prepared nor trained, I just hope it is never too late to start and prepare ourselves for the battle. I hope we will know what directions are we heading and what actions are to be taken to prepare us in teaching under the new normal. It takes teamwork and unity of purpose to achieve the goals of excellence in teaching and learning. God bless us all. Stay safe and a pleasant morning to everyone. Philippians chapter 2, verse 4 says, "Not looking to your own interest, but each of you to the interest of the others." For the past few days, we have tirelessly paid attention to different speakers and simulators. We set aside our own interests and worries because we know that it is our duty as teachers to uphold the best interest of our learners. Simply put, this verse encourages us to be selfless so that we can do more and be more for others. Good morning, my fellow public servants of the Division of Davao Oriental. Today, we have come to the last day of our 4-day division training of trainers for learning management system. I believe that we have all been very productive for the past few days, and I know that we are all eager to learn new things today. But before that, let us first have a recap of yesterday's activities. Yesterday, we started our training by singing our Makabayan song and Panalangin. All of these were done through AVP. Then, our brilliant host, Ma'am Cherry Verana Kibo, welcome all the participants to the training. After giving us a 15-minute break, Ma'am Che then introduced our education program supervisor for LRMDS, Ma'am Susan N. Salazar, who also introduced yesterday's simulators and return demonstrators. Owing to the fact that the internet connection was unstable yesterday, Ma'am Susan informed all the participants that there will no longer be breakout sessions. Instead, what we had was a simultaneous presentations from morning to afternoon, starting from elementary and down to the senior high school presenters. 4 excellent presenters from the senior high school department were able to present yesterday. My salute and congratulations to them. Its presentation was really important
because it gave teachers insights as to how online classes are conducted. Through keen observation, we now have ideas on how to improve the conduct of online classes because we now know the possible obstacles when using this platform. After all the presentations, Ma'am Susan then congratulated all the presenters. Then she turned the floor over to our OIC CID Chief, Ma'am Concepcion K. Wong, who expressed her heartfelt thanks to all the presenters, teachers, and school administrators for their warm support to this division training. She also emphasized that Davao Oriental really has exceptional teachers who are not only able to make use of the LMS, but are also dedicated and passionate about their jobs. With this, she expressed her firm belief that our division will not be left behind. Everything that has transpired during this training is indeed a step towards the right direction. Though Ma'am Wong noted the readiness of our teachers in conducting online classes, she still stressed that students will still be given modules because we cannot rely with our internet connection. With this, I say, every day is a new beginning that we should anticipate with great expectations. And let us always look forward to continue and improve the things that has been done and of the things to be done to the best that we can as educators for the betterment of our learners and progress of the Department of Education. Good morning and God bless us all. Good morning, people of Division of Davao Oriental. To recap what we had yesterday through webinar session, the preliminary session was moderated by Ma'am Chi Verana, followed by the recap of Day 2 from elementary PSDS Ma'am Apostol, for the junior high school Ma'am Clemente, and for the senior high school Ma'am Marilyn Capiña. Ma'am Chi also informed the assigned teachers to recap the Day 3 session. After that, Ma'am Chi turned over the floor to Ma'am Susan Salazar, our LRMDS manager, to facilitate the series of video presentation from the different schools or assigned teacher to have a return demo using the LMS. My salute to the demonstrators who really gave their full support to answer the call of our division in preparation for the opening of classes this August 24, 2020. In the afternoon session, the series of simulation in video presentation for both elementary, junior high school, and senior high school was presented by subject. I congratulate everyone who made this possible in serving our learners. Indeed, as one, we can do it. God bless in mabuhay Division of Davao Oriental.
Hello, good morning, June. Good morning, everyone. Good morning po. Loud So, and Ma'am clear Sel, ba tayo? yes po, Ma'am Sel. You look Okay ba ang beautiful ating also in reception orange ngayon? dress. Ayan. Okay. So, Ma'am Sel, ah, okay, good morning. Ma'am Sel, isa sa learning modality po natin itong radio-based instruction, ano po, maaari niyo po ba kaming bigyan? Ano po ba ng pahapyaw po na over kabuuang pagpapakahulugan sa ating RBI? Can you give us a little information about RBI po? Okay, June, thank you for this opportunity. But before I will proceed, June, pwede po bang bumati? Yes po, ma'am, of course. Okay, so, good morning to all our online viewers and participants for this RTOT or Regional Training of Trainers for the LMS. Also, good morning to our Regional Director, RD Evelyn Arfet Alvero, and our Assistant Regional Director, Dr. Maria Inés Asuncion, all our chiefs of the functional division of the region, and of course, our chief of the CLMD, Dr. Janet Veloso. Also, our morning greetings to all the division, all focal persons of the 11 SDOs, our education program specialists for ALS, and our selected ALS teachers and trainers, writers who are attending in this online workshop and training. So this morning, we are now on the 4th day. On behalf of the ALS implementers of the region, we would like to thank our RD and our ARD, and of course our chief of the CLMD for including ALS participants in this training. And of course, we're very lucky to have this training even in an online mode. So this morning, I am tasked to present the radio-based instruction program of the alternative learning system, which we believe that could be of use also for the formal teachers, especially in this new normal situation. This modality or strategy has been used already by our ALS implementers since 2003. Medyo matagal na po yung mga implementers natin sa field ay gumagamit na ng ganitong modality kasi we believe that this would fit in the kind of learners we have in the field. So, for a very brief overview of this radio-based instruction, this is a very traditional way. Sabi po nga, and I quote from our Secretary Leonor Briones, na hindi po ito bago. Ito po ang kanyang sinasabi palagi in all the press releases and press con na itong radio-based instruction program ay matagal na modality na ginagamit ng non-formal pa noon at ngayon ay alternative learning system. But this modality is a very responsive modality in the new normal situation, especially to those learners who have no financial means to buy gadgets to use for virtual or online deliberation of learning. So as we are facing the global pandemic, we cannot just set aside our deliverables that is to continue the access of basic education. So I will also include how does alternative learning system conceptualize this learning modality. Again, in the year 2003, the non-formal education was renamed to alternative learning system to strengthen literacy programs, to cater our out-of-school children, out-of-school youths, out-of-school adults with diverse and different special needs. Of course, we are including those vulnerable groups, the workforce, the parents, the persons deprived of liberty, and also our overseas Filipino workers. In fact, our 11 SDOs are
having their online e-learning, e-eskwela learning sessions with learners outside Philippines. And in order to address their individual learning needs, the former Bureau of Alternative Learning System, now the ALS Task Force in the DepEd Central Office, has come up with a blended learning approach. So itong blended learning approach, hindi ito bago sa mga ALS teachers. Dati-dati na itong ginagawa ng ating mga teachers with the integration of face-to-face, radio-based instruction, computer-based instruction, TV episodes, and even distance learning or the modular approach. Kaya nga, hindi na mo problema ang ALS in terms of the modules. We have already 529 basic literacy, lower elementary, advanced elementary, junior high school levels, modules of printed, which are delivered in all the 11 SDOs and are usable in the field also. And since then, our ALS teachers were trained, both our DepEd delivered, the mobile teachers, the DALCs, and our partners, DepEd procured, instructional managers, our literacy volunteers, and all learning facilitators of ALS on how to use these various integration of modalities that would fit in the different learning styles, personal challenges, environment, and conditions of all our learners. We can even share our best practices of all RBI implementation of all 11 SDOs, and even our online e-learning, e-eskwela implementation in the 11 SDOs. So, yesterday, we are very lucky to have our very own Assistant Secretary, Honorable JHS Ambat, our Assistant Secretary for Alternative Learning System, who inspires us more. And to quote a statement from her message, is the inclusivity. Whether it is an out-of-school youth, formal learners, elementary, junior high school, senior high school, out-of-school adults, senior citizens, we had to cater all kinds of learners, especially in this new normal. With the support of our regional director, Madam Evelyn Arpet Alvero, and our ARD, Dr. Maria Ines Asuncion, and our chief of the CLMD, and our anchor person, Schools Division Superintendent, Ma'am Josephine Padol, also emphasized yesterday that we can also adopt the ALS way of teaching, this blended approach, and even utilize the experiences of our ALS teachers and implementers on the way how we deliver basic education in our diverse learners in the different hinterlands and in different rural and urban areas in the region 11. So this morning, we are going to benchmark and we are going to showcase a recorded RBI learning session in the selected division. But before that, I will share to you what is the objective of our RBI or the radio-based instruction. First, we had this objective to reach out and provide learning opportunities to learners, listeners through broadcast lesson. Second, we had to strengthen our partnership engagement to ensure that learning continues while being responsive to the global pandemic. So that's why we continue our program implementation in the RBI of ALS. So this morning, June, we will showcase a sample RBI learning session recorded last July 4. Are we excited with that? Are we ready? Yes, ma'am. We are very much excited to
Sipo kung ano yung RBI naman na prepare sa atin mula po sa inyong grupo. Ano po? Sa ALS po. Ayan. So, controller, pakita na po natin sa ating mga tagapanood kung ano po itong Unahin muna natin, Sir June, ang process flow para maintindihan nila bakit ganito yung programa. Yes. So, Ma'am Lugine, may I request the process flow of the first setting? Yes. Dalawang setting at ipapakita natin, Sir June, yung nasa radio station at nasa isang very remote barangay na pwede pala ding mag-RBI through trompa, gamit ang trompa. Hindi po hadlang ang basic education delivery kahit in the remotest area in our division. So, yung unang process flow na ipapakita natin is the Davao Occidental Radio-Based Instruction Program Implementation. So, makikita natin on screen how they have started their program implementation. Titingnan natin. In 2008, they started the planning with the identification of potential sponsors and radio partners. Kailangan talaga natin ng better partnership in this program. Persons involved are the superintendents, the ID chiefs, our focal person, our specialist, and the RBI coordinator in the division. The step 2 is the signing of MOA or the contract with a partner radio station. Pwede din natin ito i-replicate, duplicate in the implementation in the formal school. It was also in November 2008. Then step 3, we have this launching of the actual implementation of the program with the involved persons as implementers, our instructional managers, the radio station manager, technician, and ALS learners and other listeners. So step 4, ito na po yung weekly collection of responses to check the learners' performance during the RBI session done off-air of the CLC. Ibig sabihin, hindi stand-alone ang radio-based instruction. Kailangan pa rin ito may face-to-face na blended instruction program kasi hindi po hindi masyadong maximize ang interaction in a radio. Step 5 is the monitoring wherein we will ensure the sustainability and the impact of the program, and this will involve the CID chief, the focal person or the EPS in charge of ALS, the specialist, and the sponsoring agencies and partners every last Saturday of the month because the airing time is held every Saturday. Okay, next slide, please, Lou. So ito na po yung budget of work, paano gagawin yung flow of activity in the radio station. So yung name po ng program is very contextualized and very localized talaga na binigay sa atin ng Davao Occidental ang kanilang programa, Lupad Al sa Kahanginan kasi on the air. So we're very lucky that our RBI program aired at the XJB 103.9 Gold FM, Radio Kamagi. Airing time is 10 to 11 a.m. and the time slot is 1.5 hours every Saturday. So other divisions can also reach the frequency. Naririnig din tayo sa ibang mga divisions. And we are very lucky for Davao Occidental that last July 5, nag-extend po ang kanilang RBI program at radyo natin Malita 105.5 FM DXSA. The airing time is 12 to 2 p.m. Time slot is 2 hours. And the airing day is every Sunday. Why Saturdays and Sunday? Because mostly our ALS learners are available this time. So, ang kanila pong face-to-face, mamimili na lang po sila from Monday to Friday, wherever they are very available. So, ito po lang flow of activities, the standard program, OBB, or the opening billboard, greetings, prayer, announcement, and updates, vocabulary building, unlocking of difficulties, review of previous topics, reading of motive questions, and before this, may ginagawa din ang ating mga teachers ng ALS ng
session guide or WLM. So, hindi po exempted sila sa ganon. So, bago po itong sa radyo na actual, meron po silang ginagawang session guide or yung weekly learning, log, and WLM. So, ito pong timeline, hindi ko na lang babasahin kasi depende ito sa airing time. Pwede po mag-adjust ang ating mga radio formators and curators and formators in case na mag-vary ito ng number of hours. So, next slide, Lou. Next slide. Okay. To continue the flow of activities. Okay, balik po sa number 8 po. Meron po tayong mga music related to the topic or the OPM, playing of OPM music. The lesson proper. Ito pong lesson proper, pwede po namin i-share sa formal school. We have already ready 50 lessons, naka-drama scripts and naka-canned lesson ito, naka-save ito sa CD and USB. Pwede po ito i-share namin through our messenger and group chats. We have also brief recapitulation, the reading of learners' interaction. So meron pa rin learning interaction within the radio program. And meron din kaming guest via phone patch. Halimbawa, meron tayong mga updates, announcements. So, pwede po mag-plug in through radio program. So, continuation of the reading of the learners' comments and suggestion through text and call and messenger. So, next, Lou. Okay, ito na po. Finally, we have this reading of evaluation test. So, may pre-test, may post-test din sa radio. Giving of assignments, enhancement activities, imparting parting words, and the closing billboard. And we have the closing music for the radio program. So, ito po yung flow na sample ng Davao Occidental. And this could be, pwede na itong i-innovate ng ibang mga divisions depending on how they run the program. As long as lahat po ng parts ng lesson ay nandoon. So, this time, ipapakita ko din yung isa pang setting ng radio base, yung tinatawag nating trompa aralan. How they run, they flow. Ma'am Lugin, yung isa pong PowerPoint, please. Okay. Okay, ito. So, we would like to thank Davao del Norte, of course, the team of the Trompa Aralan, headed by our SDS, Ma'am D. Silva, and ASDS Romel Handayan, CID Chief, Dr. Edward Amugis, for this, and our division focal, Ma'am Lourdes Navarro, and our facilitator for this is Ma'am Rosario Somo. And we have also Sir John Ward Linikid, our district ALS coordinator. So, what is radio-based instruction or the Trompa Aralan? Next slide. We have this in the Pinamuno, San Isidro, Davao del Norte. The RBI is one of the teaching modality in alternative learning system and offline ito, hindi online, and blended teaching approach with the use of the audio learning modules to be played on air with a face-to-face learning interaction. So, Trompa Aralan is a local name given by the barangay and DepEd officials in San Isidro district from the words trompa. So, meaning, we have this Bisaya term of speaker, horn, or the duck transmission, and the paaralan, the Tagalog term of a school, which serves as the RBI in the absence of the radio transmission in the community. Wala silang radio station, pero meron silang trompa. Okay, next slide. Why we are situated this in the Barangay Pinamuno of San Isidro, Davao del Norte. Barangay Pinamuno is a hinterland and 70 kilometers away from its poblacion. And in 2011, ALS literacy map showed a 33% out of school youth and adults in the barangay who did not able to finish the basic education.
The strong partnership of DepEd and local officials and community members in the provision of access, efficiency, and quality basic education. So interested out of school youth and adults in order to acquire basic education through alternative learning system programs. They need to earn money to sustain needs of the family, basically the common reason why marami tayong out of school youth and adults. So they want to continue schooling and continue their way of living. Next slide, please. In this slide, we show the access, the efficiency, and the quality of basic education in the delivery of this RBI program. Hindi ko na lang isa-isahin yung pagbasa ko. Pwede ko din i-share ito in our group chats. Next slide. Okay, dito makikita yung impact of the RBI or the Trompa-Aralan to learners. Farming while learning, pwede po ipagpatuloy yung farming activity. Listening while doing, kung ano yung ginagawa. Doing while learning, and earning while working. So ito po yung functional literacy objective ng ALS. Kailangan hindi po mahamper natin ang mga ginagawa ng ating mga out-of-school youth and adults in their particular field. So why RBI Trompa-Aralan in time of pandemic? Next slide, please, Lou. We want to teach and to reach our learners. Then we want to learn while at home, and continuous education teaches us to be safe. So this is the reason why we had to continue our RBI programs in this time of pandemic, and this is just fitting to our situation. Next slide. Daghang salamat sa tanang naminaw diha sa atong mga our online viewers and participants. And maybe you are now excited to view, to listen to our recorded videos taken from and recorded from Davao Occidental and Davao del Norte. And we would like to thank our superintendent from Davao Occidental, Dr. Lawrence Mendoza, ASDS, Jinky Ferman, and our chief, Felix Anticristo. So are we now ready for the first RBI lesson on air? Sir June? Yes, ma'am. Ready. MP4. Broadcasting System Incorporated, 103.9 Gold FM, Radyo Kamali, Malita, Respetada, Responsable, Sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid program. The views and opinions are inherent to the host and are not the views and opinions of Gold FM management. ALS, School on the Air, Alternative Learning System, Eskwelahan sa Kahanginan, ang nagunang programa nga maghatod kanato ug mga mahinungdanong pagtulunan pinaagi sa kahanginan ug karon atong makauban ang atong mga magtutudlo sa kahanginan. Good morning, Malita, mayong buntag, Davao Occidental. Today, July 4, 2020, with our title episode, Bata, May Karapatan Ka. And to start our RBI episode, let us pause for a while. Magdasal tayong lahat bilang pagbibigay pugay at pasasalamat sa puong may kapal. Ay mas mapahalagahan nila ang kanilang buhay at mga karapatan at magampanan ang kanilang mga tungkulin at responsibilidad bilang epektibong kabataan. Ang lahat ng ito ay aming pinasasalamatan sa ngalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. May bagong umagang parating. May bagong umagang parating. Bata, may karapatan ka. Ito ang pamagat ng ating RBI episode for today. Kaya,
ihanda na ang inyong mga sarili dahil kasama pa rin natin ngayon dito sa RBI program upang talakayin ang ating leksyon, Sir Juniel S. Razonap. Yan, Sir. isang magandang umaga, Ma'am Judith, no? Sa lahat ng mga tagapakinig sa araw na ito, magandang umaga po sa inyong lahat. And sa lahat ng mga nangangarap na makapagtapos ng pag-aaral, ongoing pa po yung enrollment natin and until July 15, if I'm not mistaken, Yes po, extended sir. po, no, Yes yung po. enrollment. ALS learners, malapit na po ang exam. So sa Yan. lahat po ng mga ALS learners batch 2019-2020, ihanda na po ang sarili ninyo. No portfolio, no exam. That is the Yes. policy. That's the policy. And once na policy, dapat policy. Sulat natin dyan sa papel, bata, may karapatan ka. Yan po ang pamagat ng ating episode sa araw na ito. And to start our RBI episode, ALS learners, ready na ang papel at lapis dahil umpisahan na natin ang talasalitaan natin or our words for the day. Ayan. So, ready na? Ready na? Ayan, ready na. Sa pagkakataong ito, ako ang magbibigay ng kahulugan at kayo ang mag-isip sa salitang tinutukoy. Magbibigay din po ako ng clue or tip na maaaring makatulong sa pagpapalawak ng inyong kaisipan para mapadali ang pagbuo ninyo sa mga salita. Okay ba yon? Okay. So, uulitin ko, magbibigay ako ng description or definition or clue sa isang salita. Pakaisipin ninyo kung ano yon at isulat ninyo ang salitang aking tinutukoy. Ready na? Ayan, ready na. Number 1. This is our words for the day. Ito ay tumutukoy sa kakayahan ng isang tao o mamamayan ng isang bansa na magdesisyon at gumawa ng mga bagay na may kalayaan. Yan kita ng clue. Ikaw, meron nito. Lahat tayo ay meron nito. Ang salitang ito ay nagsimula sa letter K at nagtapos sa letter N. Okay, I'm sure kuhang-kuha na natin yung 5 words. Kaya ready tayo, proceed tayo para sa review questions natin for today. Ayan, thank you Ma'am Dit, no? Alam ko handang-handa na po yung ating mga ALS learners, no? Kung saan man silang dako naroon. Sa umagang ito na po yung ating review question. 1, ito ay isang uri ng teknolohiya na nagpapasa ng voice messages at ibang datos. Ulitin ko po. Unang review question. Ito ay isang uri ng teknolohiya na nagpapasa ng voice messages at ibang datos. Okay, salamat Sir Juniel. So kuha na ninyo yung review question dahil about sa positibo at negatibong paggamit, no? Epekto ng paggamit ng teknolohiya ang episode natin last Saturday, kaya yun, doon naka-revolve yung ating review questions. So I'm sure that kuhang-kuha na natin yun. Okay? Magulang, di ba gabay kayo sa landas na tinatahak ko? At ako nakakulong sa mundong gumugulong. At ako'y litong-lito sa buhay ay tuliro. Kaya, ALS learners, ihanda na ang inyong sarili upang pakinggan ang ating inihandang kwento para sa inyo. Layunin ng leksyon na ito na ipaalam sa lahat na maging ang mga kabataan ay may karapatan din. Tinagurian ang Pilipinas bilang bansang may batang populasyon. Ibig sabihin nito, maraming bata rito sa ating bayan. Alam natin lahat na ang mga bata ang papalit sa pamamahala sa ating bansa. Ngunit paano natin sila mapapangalagaan?
Bawat araw may nababalitaan tayo mga batang nalalagay sa panganib, naiipit si giyera, mga batang nakakaranas ng paghihirap, ng gutom, ng pang-aabuso, panggagahasa, eksploitasyon at pagpapatay. Marami mga bata rin ang namamatay sa malnutrisyon at iba't ibang sakit. Marami ang nagtitiis ng walang tirahan, ng maruming kapaligiran at lalong marami ang hindi makapag-aral. Papaano natin poprotektahan at pangangalagaan ang mga batang papalit sa ating mga kasalukuyang leader? Ayon sa batas, may mga karapatan ang mga bata. Ang mga karapatang ito ay nakapaloob sa PD 603 o ang Child and Youth Welfare Code. Pakinggan natin ang sitwasyong ito na tatalakay sa ilang karapatan ng mga bata. Binigyan namin ito ng pamagat na Bata, May Karapatan Ka. Ang kwento ito ay tungkol sa pagmamalasakit na ginawa ng isang matandang babae sa batang inaabuso ng kanyang ama. Kapitbahay na mag-asawang Azon at Erning si Cardo, isang irresponsableng ama. Walang trabaho, sugarol at lasenggo pa si Cardo. Ang bumubuhay sa kanya ay ang anak nitong si Marlon na madalas pa niyang bugbugin kapag wala itong maibigay na pera. Ang lahat ng pagmamaltrato sa bata ay nasasaksihan ni Azon, ngunit wala naman siyang magawa. Pati ang asawa niyang si Erning ay naawa rin sa bata, ngunit ayaw naman nilang manghimasok sa buhay na may buhay. Isang araw ay nakarinig ng balita sa radyo si Azon. Ito ay tungkol sa batang babaeng inaabuso ng kanyang ama. Ang batang ito ay natulungan ng bantay bata. Dito nagkaroon ng idea si Azon. Pumunta siya sa pulis at inireport niya ang nangyayari sa batang si Marlon. Pakinggan ninyo ang kabuuan ng kwento at inyong malalaman kung paano natulungan ni Azon si Marlon. Ikaw talaga bata ka! Napakatigas ng ulo mo! Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na sa akin mo ibigay ang pera? Ikaw hindi ka na nagtanda itong sampal sa'yo! Aray ko! Isip, masakit po tayo. Huwag niyo na po akong sasampalin. Saan mo dinala ang pera? Ha? Saan? Tanda kang pakita niya. Bumili po ng bigas. Wala na po tayong bigas at yung iba, pinayad ko kay Aling Karing. Sinisigil na po tayo eh. Ang haba na raw ng utang natin. Eh, bakit mo binigay? Ikaw talaga. Saan ha? Ibinigay mo muna sa akin. Kahit kailan wala kang utak. Ikaw talaga. Ikaw di ka na nagtanda ha? Gusto mo bang tadya kang pakitang katulad nito? Tama na. Hindi ko na po ulitin. Naku, kawawa naman si Marlon. Binubugbog na naman siya ng kanyang ama. Walang hiya. Kakuason, huwag kang makialam. Wala kang magagawa doon. Anak nila yun. Nasa kanila kung anong gusto nilang gawin sa kanilang anak. Oo nga, Ernie, pero talagang ako'y awang-awa sa bata. Lagi na lang sinasaktan ng kanyang ama. Wala na nga trabaho. Walang maipakain sa bata. Sugarol na, lasenggo at nananakit pa. Naku, Diyos ko naman, nakikardo na yata lahat ng kalawalang hiyaan sa mundo. Naku, talagang ganyan. May mga taong talagang ganon ang pag-uugali. Naku, tamaan sana ng kidlat ang walang yan lalang yan. Teka nga, Ason, bakit ba nagpuputok ang butsi mo dyan sa kapitbahay natin, ha? Wala ka naman magagawa yan. Buhay nila yun. Oo nga, Ernie, pero kawawa naman yung bata. Siya na nga ang naghahanap buhay para mabuhay silang mag-ama. Tapos ganyan pa ang ginagawa sa kanya. Ay, mabuti pa asikasuhin mo na ang hapunan natin. Gutom na ako. Maaga pa eh. Sige na, kumain na tayo. O siya, sige na nga.
Anong pangyayari ang narinig ni Azon mula sa kanyang kapitbahay? Ano ang naging reaksyon niya tungkol dito? Ano naman nasabi ng kanyang asawa ukol sa pangyayari ito? Bakit ayaw ni Mang Erning na makialam si Azon? Narito ang mga ulat sa oras na ito. Isang batang babae ang nailigtas sa kamay ng kanyang amang nang-aabuso sa kanya. Ayon sa batang si Cherry, hindi niya tunay na pangalan. Bukod sa paghahalay, siya ay binubugbog pa ng kanyang ama. Matagal na umanong Binigyan ako ng magandang ideya ng balitang ito. ang kanyang ina. O pwede pala. Si Cherry May ay nailigtas pag-asa ng pala bantay ang bata batang ayon si na rin sa Marlon. report ng isang Pero saan ko kaya makukontak ang bantay bata na sinasabi ng balita sa radyo? Saan kaya ako makakapagtanong? Ano ang narinig na balita ni Azon? Anong organisasyon ang nakatulong sa batang ibinalita sa radyo? Ano naman ang naging desisyon ni Azon pagkatapos marinig ang balita? Ipagpatuloy ang pakikinig sa dula at malalaman ninyo kung ano ang ginawa ni Azon. Erning! Alam mo, may napakinggan akong balita sa radyo ukol sa batang babae ba na inaabuso ng kanyang ama. Iniligtas daw ito ng bantay bata. Oh, anong ibig mong sabihin? Wala naman. Iniisip ko lamang na... Nakwason, kung ano man yung iniisip mo, huwag mo nang ituloy, ano? Baka mapahamak ka lamang. Huwag kang makialam sa buhay ng may buhay. Bakit naman? Ako'y nagmamalasakit lamang. Naaawa talaga ako sa bata eh. Kung may magagawa lamang ako'y matagal ko nang inampun yung batang yan. Oh, bakit mo naman gagawin yon? May magulang naman siya. Buhay na buhay ang mga magulang. Yun nga lamang, napaka-irresponsable. Siguro kung alam lang ng ina ng batang yan na nagkakaganyan ng kanyang anak eh, isinama na rin ang batang iyan nang sila'y maghiwalay. Teka, hindi ba't dalawa ang anak nila? Oo nga, pinaghati pa nga eh. Napunta sa ina ang batang babaeng sumususo pa ng magkahiwalay ang mga iyan eh. Aba, nararapat lang na paghatian nila ang kanilang mga anak. Hindi naman tama yung sa babae lahat mapupunta ang pagpapalaki sa kanilang mga anak. Oo nga, pero tingnan mo naman ang nangyayari niya sa batang lalaki. Ginawang palabigasan at binubugbog pa nung ama. Teka, Ason. Umagang-umagay, ano itong pinag-uusapan natin? Buhay ng may buhay. Pinakikialaman mo. Mabuti pa iabot mo nga yung sapatos ko, ano? Abay, mahuhuli na ako dyan sa kakakadaldal mo yan. Ito naman, parang nagkukwento lamang ako eh. Alam ko kasi ang karapatan ng mga bata. May karapatan silang magkaroon ng pamilyang mag-aaruga at magmamahal sa kanila. May karapatan din sila na mabigyan ng proteksyon laban sa pag-aabuso, eksploitasyon at sa masamang impluensya. O siya, eto na sapatos mo, masyado ka naman. Atrasado na ako. Ibinalita ni Azon sa kanyang asawa ang balitang kanyang narinig mula sa radyo. Anong naging reaksyon ni Erning ukol dito? Kanino ba kayo papanig? Kay Azon o kay Erning? Bakit?
Magandang araw po. Ano po may paglilingkod namin sa inyo, Mrs.? Meron po sana akong i-report na pangyayari sa inyo. Sana'y matulungan ninyo ako. Aba, Mrs. sisikapin po namin. Ano po ba yun? Gusto ko sanang i-report yung pagmamaltrato at pang-abuso ng aking kapitbahay na irresponsable sa kanyang anak na lalaki. Ano po bang dapat kong gawin? Teka, anong pagmamaltrato ang ginagawa sa bata? At saka, ilang taon na ho yung bata? Ha? Bago ko po sagutin ang mga tanong ninyo, gusto ko makasiguro na di malalaman ng kapitbahay ko na ako ang nag-report. Baka ho ako ang pagbalingan Mahirap na, barumbado po yun kung hindi nga lamang ako naaawa sa bata, di ko gagawin ito. Halos araw-araw na naririnig ko binubugbog yung bata, iyak ng iyak. Pag nakikita ko ang bata, halos yung buong katawan niya puro pasa. Naku, talagang natutunaw po ang puso ko sa kanya. Mrs., makatarungan po itong ginawa ninyong ito. Alam niyo, mamang pulis, minsan may narinig ako sa radyo tungkol sa bantay bata. Baka pwedeng ang bantay bata ang tumulong sa bata. Wala pong problema doon. Ganyan nga ho ang gagawin natin. Pero nangailangan pa rin ng tulong ng pulis upang makuha natin ang bata sa kanyang ama. Naku, salamat naman kung ganun. Pero yakinin niyo lang na hindi na ako masasabit Naku, barumbado po yung kapitbahay ko. Makakaasa po kayo. Maraming salamat sa inyo. Ngayon, mapapanatag na ang kalooban ko't may tutulong kay Marlon. Opo, dito ho tayo sa banda rito. Para mapag-usapan natin mabuti ang tungkol sa kasong yan. Ipatatawag ko tuloy ang kinatawan ng bantay bata para makasama siya sa gagawin naming pagliligtas sa batang sinasabi ninyo. Sa huling eksena, nalaman ninyo na pumunta sa pulis si Azon at inireport nito ang tungkol sa pagmamaltrato ni Carlo sa kanyang anak. Ano ang naging kondisyon ni Azon sa report niya ito? Bakit may kondisyon pa siya? Bukod sa pulis, sino pa ang makakasama sa pagliligtas kay Marlon mula sa kanyang abusadong ama? Anong karapatan ng mga bata ang tinalakay sa ating dula? Bakit kailangang protektahan at pangalagaan ang mga bata? Anong uri ng mga pang-aabuso sa mga bata ang nalalaman ninyo? Anong ginagawa ng gobyerno upang mapangalagaan ang mga bata at upang malutas sa mga problemang may kinalaman sa pang-aabuso sa mga bata? Sa ating dula, papaano natulungan ang batang inaabuso? Anong mahahalagang mensahe ang natutunan ninyo ngayon? ALS learners, ito na po ang ating text question for today. Kaya ihanda na ang inyong mga cellphone. Dahil kung sino man ang makapagbibigay ng pinakamagandang sagot o ideya sa tanong na aming ibinigay ngayon dito sa RBI program ay maaaring manalo ng 30 peso load. Yes, 30 peso load po at ang load ay papasok sa inyong, Automatic. yes, sa inyong cellphone number pagkatapos ng RBI program. Ayan. At Ang tanong, kung sakaling may makita ka sa iyong paligid na may batang inaabuso ng kung sino man, ano ang iyong gagawin? Gagawin mo rin ba ang ginawa ni Aling Azon? O manahimik ka na lang dahil natatakot kang madamay? Dahil alam kong nag-iisip pa kayo para mas ma-inspire kayong masagot ang mga text na yan, ang tanong na yan through text and through call. Karapatan ng mga bata. Ngunit may pananagutan ka ring makinig sa sasabihin ng iba. Ako'y may karapatan sa edukasyon upang maglumaking mamang. Dapat naman na ika'y magsikap sa iyong pag-aaral. Karapatan ng mga bata
lumabas sa palagi, huwag nilang iwalayan ang mabuting daan. Yan. So, magandang pag-usapan po natin, no, yung mga karapatan ng mga kabataan, lalong-lalo na sa panahon ngayon, no, na sabi nga natin na ang majority na biktima po ng mga pang-aabuso ay yung ating mga minor de edad. Para sa kaalaman ng lahat, meron po tayong 10 karapatan. At ang 10 karapatan na ito ay dapat matamasa ng ating mga kabataan. So, karapatang makapagpahayag ng sariling pananaw. Ito po ang pang-10 karapatan ng mga kabataan. Karapatang makapagpahayag ng sariling pananaw. Minsan, Sir Junel, nagagalit tayong mga magulang, minsan mga guro, kapag nangangatwiran ang mga kabataan. Ngunit ito pala ay nagpapakita lamang ng kanilang talino. So, hayaan po natin silang magbigay ng pananaw tungkol sa kanilang opinyon. Yes. Ayan. So, dapat mabigyan sila ng kalayaan na magpahayag ng kanilang opinyon at paniniwala tungkol sa bagay na kanilang pinaniniwalaan. Subalit, kung makikita natin na sobra na, so that's the time po na pagsabihan sila kung hindi na mabuti yung mga lumalabas na sa bibig nila or mga opinion na binibigay nila. Yan po. So, kung atin pong i-recap ang ating 10 karapatan ng mga kabataan. Ako'y may karapatan na marinig sa aking sasabihin. Ating balikan ang 10 karapatan ng mga bata. Una, karapatang maisilang at magkaroon ng pangalan at nasyonalidad. Number 2, karapatang magkaroon ng tahanan at pamilyang nag-aaruga. Number 3, karapatang manirahan sa payapa at tahimik na lugar. Number 4, karapatang magkaroon ng sapat na pagkain, malusog at aktibong katawan. Number 5, karapatang mabigyan ng sapat na edukasyon. 6, karapatang mapaunlad ang kanyang kakayahan. 7, karapatang mabigyan ng pagkakataong makapaglaro at makapaglibang. At karapatang mabigyan ng proteksyon laban sa pang-aabuso, panganib at karahasan. Pang-9, karapatang maipagtanggol at matulungan ng pamahalaan. At ang pang-10, karapatang makapagpahayag ng sariling pananaw. Samahan na tayo ng ating mga texter. Dahil panahon na, oras na po upang magbasa kami ng mga text reaction ninyo, listeners. Yan, totoo po yan, Ma'am Judith, kasi alam ko po, itong mga kasamahan natin mga guro, no, they have brilliant ideas, no, na Yes, of pwedeng course. i-share at basahin natin para ma-recognize. So, ayan, text na or PM na through my messenger, sino yung nakinig in relation with our topic. Sana magbigay po kayo ng inyong opinion. Huwag po tayong mahiya, okay? Yes, Ma'am Dit. Yes, meron So- ako dito. May pumasok po dito sa aking cellphone. Doon po sa text, reaction natin, kung sakaling may makita kang bata sa iyong paligid na inaabuso ng kung sino man, isusumbong mo ba? Ano ang iyong gagawin? O matatakot ka na lang? Doon naka-revolve yung text question natin. So, ito yung sagot niya. Ikaw, ako, tayong lahat, ay may karapatang makialam sa mga bagay kung ano ang ating nakikita sa ating lipunan na alam natin sa ating sarili na hindi na tama ang kanilang ginagawa. Kaya para po sa akin, ma'am, hindi ko kayang manahimik na lang or magwalang kibo kung may nakikita akong mali sa magulang na inaabuso niya, sobra na ang pang-aabuso sa kanyang anak o mga anak. Una, tanungin natin kung anong dahilan kung bakit ba sinaktan ng sobra ang bata. Pangalawa, magsumbong sa otoridad o DSWD o sa PNP para makuha ang bata para hindi ito matroma. Ganda ng idea ha. Sa ginagawa ng kanyang magulang para paglaki niya, hindi na niya madala ang pang-abuso din sa kanyang magiging anak. Wow! Okay, napakagandang text mula po kay Irish Gumitas, isang ALS passer. Salamat, Rish. Okay, ayan, may text reaction. Ay, may call May call reaction. reaction po, Ma'am Dit. Yes. Hello, good morning.
Hello po, ma'am. Good morning. Wow, good morning. Sino po sila? Joy Mijares po, ma'am. Okay, Ma'am Joy. Reaction po dun sa call reaction, text reaction natin, ma'am. Ano sa palagay mo po ang gagawin mo? Para po sa akin, ma'am, tama lang po na ako ay makialam. Yes. Kapag po ako ay may napansin o nakitang batang nakakaranas ng pang-aabuso. Dahil po, ako po ay isinilang at binigyan ng tinig, hindi para manahimik lamang, kundi para magsalita laban sa mga napapansin pong mga injustices sa paligid po. At saka po, likas na din po kasi sa ating mga Pilipino ang tumulong sa ating mga kapwa kapag may mga nangangailangan po. At saka, sabi po din kasi ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal na ang kabataan po ang siyang magsisilbing pag-asa ng bayan. Kaya po bilang kabataan, nais ko pong protektahan at ipaglaban ang karapatan ng kapwa ko kabataan laban sa mapang-abusong lipunan. Dahil naniniwala din po ako na walang sino mang kabataan ang siyang dapat makakaranas ng pang-aabuso. May it be sexual, physical, mental, and emotional abuse. Bagkus po, lahat ng kabataan ay dapat nating bigyan ng tama at sapat na kalinga, pagmamahal at gabay tungo sa masagana at mapayapang kinabukasan. Wow. Galing naman. Anong learner po kayo? Anong district po? Malita North po, sir. Wow, ang galing naman. May pinagmanahan pala. Kaya naman pala. Okay, salamat sa napakagandang idea. Ayan. Sana lahat ng learner ganun ka-bright, no? Ganun ang prinsipyo at ganun ang paninindigan sa buhay. Okay, salamat. Thank you. Ayan, isa pang text, meron dito. Hello po, good morning, ma'am. As parent and teacher, upang maiwasan ang pag-abuso sa kabataan, we can suggest sa different agencies na may concern sa kabataan to conduct massive information drive on the right of children. TY po, this is from Leo M. Manisan, Sister Leo Manisan. Ay, yung ating mentor no sa radio. Of course. And excited ako na makakasama natin siya sa ating next episode. Oo, Ayan. dating kagawa, naging kumpare ko, at ngayon, naging teacher na siya. Ayan. Okay? Salamat. Papakinggan po natin ang ating panauhin no via phone pats. Ang alam ko si Doc Janet ang nasa linya po ngayon. Yes po. Hello po, ma'am. Yes, Good morning. Nasa paminaw sa DXGT sa Malita. Yan, yes po. Occidental. Yes po, ma'am. Good morning po. Welcome po sa RBI program, All School on the Air Alternative Learning System, Eskwelahan sa Kahanginan sa Davao Occidental po, Ma'am Janet De Veloso. Oo. Nalipay kaayo ko na nakadungog sa sidya tiini karong adlaw. Yes po. First time na ako, no? Pero kung kayo mo pasalamat of Education kaya naabot ang kining programa sa pagsidya lalo na sa ato ang mga lessons sa alternative system. So akong pasalamatan ng atong mga counterpart diha na si Mr. Janelle Rasonatle o si Ma'am Judith Calderon. Salamat. Sa uban pang mga kaubanan nato diha sa pagsidya. Salamat din po, ma'am. It's our pleasure to hear your voice po sa araw na ito. Oo. Ang among gipabot sa Department of Education na ipadayon, no, ipagpatuloy ang mga naopisyahan at para ito sa ating mga kabataan. So, ang among ginauhag, ang mga ginikanan kung sino ang mga nakakinig, ang nakapaminaw karon atong ginauhag na papayayunon gyud nato ang ato ang pag-eskwela sa mga kabataan nila bilang atong mga out of school youth nga kini ang atong isa sa
June? Hello, June? Bakit naputol? Ma'am, Oh, I parang. think nagkaroon ng problema si Ludin sa kanyang internet kasi nawala din po siya sa ating backstage. Okay po. Okay. Sayang. Ma'am, Nasa ano tayo? on screen po tayo. Bago tayo ma'am magpatuloy doon Sige. sa ating video po, ano Sige. po, dahil po Okay. inaayos lamang yung ating connection. Kasama Okay. natin ma'am yung isa sa inyong mga anchor, the best po ninyo sa Yes. radio. Salamat. Ayan, Okay. live na live po ito from Live from Malita. Davao Occidental. Ayan. Malita. Ma'am Okay. Mahirap Judith. yung internet doon. Ma'am Judith, welcome. Hello po, May Ma'am Judith. parang commercial mo na ito, John, kasi naputol ang ating Yes. Pero connection Ma'am doon sa Sel, video. oo, Ma'am Sel, Sayang. Maganda na. Papunta na tayo doon sa evaluation, actually. Sige lang, okay. So at this time, Ma'am Judith, sana, pasalamatan muna natin ang ating radio technician, si Sir Tata Rosario, yung radio manager, si Sir June Abellanida, and our sponsor, Vice Governor of Davao Occidental, Honorable Franklin P. Bautista po. Siya po yung ating sponsor ng ating radio on the air na slot. Siya po ang nagbibigay po ng parang airing time fee ng DXJB. Tama ba ako, Ma'am Judith? Hello, Ma'am Judith. Paki-on ang ma'am, paki-on ang microphone. Nakamute kayo po, ma'am. Pakipindot na lang po yung okay. Ma'am, nawala din po. Ayan, signal nga po talaga ma'am, problema. Okay. Sige, Sir June, ituloy ko na lang po pagpapasalamat namin sa ating videographer, yung walang tulugan po na gumagawa, mga team ko ng Davao Occidental RBI, Sir Nixon Gori, our videographer, ang photographer natin si Sir Robal Dalama, ang ating video editor si Sir Elvis Ryan Milan, and our formator Sir Ma'am Judith and si Sir Junel, ating ALS specialist. Also to our Schools Division Superintendent of Davao Occidental, Dr. Lorenzo Mendoza, our ASDS, Dr. Jinky Ferman, ang ating CID Chief, Sir Felix Anticristo, and Chief Esgod, Sir Nilo Octora. And our counterpart, the Division ALS Focal Person, Ma'am Marcia May Ibahan. Thank you so much, Ma'am. Salamat. And isang specialist din ng ALS, Sir Danilo Daman. And we have, Ma'am Judith, andito na po. Sige, si Yes, Ma'am. Yes po, ma'am. Good morning po. Hello po, good Hello morning. po. Ayan. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Good morning po sa lahat. Opo. Ayan. Okay po. So, Ma'am Sel, eto, pasalamatan natin. Congratulations, Ma'am Judith. Napakagaling niyo po doon sa inyong pinakita sa amin. Hindi pa nga po yung tapos, pero talagang sulit na sulit. Ako man din po bilang tagapakinig po ninyo. Maraming salamat, Ma'am. Salamat po, sir. Yung talento ninyo sa ating mga ALS po. Ma'am Sel, baka meron kayong nais pang sabihin po. Okay, congratulations, Ma'am Judith. I know you've been working in the radio program since 2008. Every Saturday, walang sawa po. Ang ibang guro siguro, nasa bahay, gumagawa ng mga kanilang mga trabaho and as a family person. Pero si Ma'am Judith po, nasa radio station natin, catering our out-of-school youth and adults. So, Ma'am Salamat po, Judith, Yes po. bilang pantugon natin sa new normal situation, paano po natin ito i-spare or i-share natin sa ating mga other ALS teachers and formal school teachers in terms of yung paggagawa po ng radio script, Ma'am Judith. Paano ba yun? Adlib na lang ito, live talaga, wala sa plano. But we would like to Okay po, interview ma'am. Ma'am Judith. Paano ba Yes. yung paghahanda mo in terms of yung RBI learning session?
Ay, okay po, ma'am. Tinitingnan, of course, first, ma'am, ah, refer muna ako doon sa CG natin kung ano yung topic na dapat i-discuss. And then pagkatapos, yun na po, kung ano yung episode na naka-relate doon sa CG na magagamit doon sa 50 episode po natin sa RBI lesson, doon po naka-base yung script writing na ginagawa po namin, ma'am. From the plugging down to the activity, going to the playing of the drama script, the drama rate, the drama record, tapos the recorded drama, hanggang sa makarating po doon sa mga text reaction ng mga learners, and doon po papasok na din po yung evaluation. Basta may ano na po kasi siya, ma'am, may ready na po siya na script na pwede ko rin pong ma-share po sa lahat po. Okay, thank you, Ma'am Det. Ano ba yung mga challenges na, kumbaga, in preparation? Ano bang nakita nyo on the actual radio play? May mga challenges ba tayo doon, ma'am, in terms of the delivery of the lesson? Okay po. In terms of challenges, syempre especially na doon sa technical na minsan during the on air nagkaroon ng brownout, minsan nagkaroon ng technical problems, and then yung mga ganun lang siguro, ma'am, mga simple lang naman po. Okay. Sa palagay mo, Ma'am Det, kaya ng mga teachers natin na kung ikaw ay iimbitahan namin dito sa Region 11 as one of our facilitators in the RBI para po sa paghahanda ng script writing. Siyempre, yung technical, para na yun sa mga technical people. Pero sa teacher po, in terms of both ALS and formal, yung pong paghahanda ng mga lesson scripts at drama scripts, pwede po ba nating, pwede ba kayo namin imbitahan in our training? Yes po, ma'am. I am very, very willing po na sana po ay makatulong din po. Yes po. Salamat, Ma'am Judith. Salamat sa effort. Of course, sa team po ng Davao Occidental, thank you so much. Sir June, okay na ba ang ating para matapos lang din ang ating viewing? Yes, ma'am. Pwede na ba ituloy? Later yes, na ma'am. lang ang Oo, naka-ready na po. Pero ma'am, bago Sige. yan, nais ko munang batiin po muli si Ma'am Judith. Napakaganda po ng inyong boses. And of course, napakagaling niyo po Salamat po, sir. sa pag-deliver po ng ating radio-based instruction sa inyong sangay po. Salamat po, Ma'am Judith. Thank you po, sir. God bless po. Standby lang muna na. Opo, so Ma'am Sel, eto na. Okay, thank you. Tapusin na natin. Parang Yes. nabitin ang audience natin, nabitin yung mga viewers at mga Oo nga listeners. po, opo. Okay, so showtime na. Thank you. Technical person na ibang Marcia may ibahan. Yes, Salamat ma'am. po, ma'am. Ayan. Ay, yan po si Ma'am Janet D. Veloso, si LMD Chief of Region 11. 11. Ayan. At nagbigay po siya ng mensahe na dapat lahat ng mga out of school na hindi nakapag-aral talagang huwag sumuko, no, sir? Yes, totoo po yan, Ma'am Det, no? Talagang laban nating lahat ito, no? Ayan. So, walang susuko. Sama-sama tayo, tulong-tulong sa pagsulong sa tinatawag natin na edukasyon. Ayan po. So, habang hinihintay po natin, si Ma'am Maricela Gahid na papasok? Wala pa? Okay, wala pa. Ayan, so i-prompt po natin, no? Okay. So, dito pa rin po tayo sa ating programang All School on the Air, Alternative Learning System, Eskwelahan sa Kahanginan. Eksaktong oras po natin ngayon, 11 o'clock, 11:15 in the morning. Yan po, dito pa rin po tayo sa 103.9 Gold FM, Radyo Kamagi. So, siguro ibibigay ko na as learners, please, ready? Ready na po ang inyong papel at saka lapis. Napakabilis ng oras, no? Ayan. So, Ma'am Dit, nandyan na yata sa linya si Ma'am Maricel, no? So, yes po. Ma'am Sel, good morning po. Hello, good morning. Yes, thank you for calling po. Live po tayo, no? Via radio, DXJB 103.9. Yes po, good morning.
Hello, good morning sa lahat ng mga listeners sa DFJB 103.9. Good morning. Lalo-lalo na sa ating mga ALS learners. Good morning sa lahat na nakikinig sa lesson natin sa RBI today. Yes, Sir Junil, thank you. Ma'am Judith and Ma'am May, Yes po. salamat sa pag-imbita na naman dito sa RBI program ng Davao Occidental. Yes po, Ma'am Maricel, you are very welcome po, Ma'am. At alam po namin na may dala po kayong good news para sa lahat po. ALS updates po mula po mismo sa aming focal person sa Region 11, Ma'am. Ma'am Judith, meron tayong maraming dalang magandang balita para sa ating ALS learners. So, uulitin ko po na ang ating enrollment ay extended hanggang July 15, 2020. Okay po. At pwede pa tayo magpa-enroll through online and offline. At ang mga completers po ng elementary, pwede na po magpa-enroll sa grade 7, pwede sa formal, pwede din sa ALS. At yung completer po sa ating junior high, pwede na magpa-enroll sa senior high school. Yung gusto mag-enroll sa private school, pwede din tayo mag-apply ng voucher program subsidized by our DepEd. And ang ating pong mga private school ay willing po na mag-accept ng mga enrollees na ALS completers. Ang ito na lahat ay meron tayong tinatawag na final assessment ngayong September. Wala pa pong date pero tuloy-tuloy na po ang ating accreditation and equivalency test, readiness test para sa elementary and junior high school na nakapag-complete ng school year 2019-2020. Pwede po yung last year na hindi pumasa sa test na kukuha din ngayong September. So, siguraduhin pong makapag-register hanggang August 14 po ang last din ng registration. Diyan sa inyong mga districts and CLC, and ito po ay gagawin ng ating mga mobile teachers at DALC. So magandang balita, di po ba Ma'am Judith? Yes Mr. po, Junel? Ma'am. Yes. Talaga pong good news po para sa lahat. Pwede silang makapag-enroll basta makakwalify sa exam. Sino pa ba ang hindi doon? Oo, magandang balita yon. Kahit na nasa crisis tayo ng pandemic ngayon, ay tuloy pa rin ang ating learning intervention through alternative learning system. At marami tayong modality, yung tinatawag na blended. Pwede dito sa RBI program, makikinig sila sa kanilang mga bahay, sa trabaho, at tuloy ang kanilang mga ginagawa habang nakikinig ng lessons. At meron din tayong online, sa wala namang internet connection, meron tayong modular na meron namang na-deliver na mga printed modules. Eh po ba? Sabi ni Ma'am May, ang ating focal person ng Davao Occidental, nakatanggap na po ang aming printed modules ng elementary at junior high school level. Kaya So, salamat tama ba po. yun na balita na meron na tayong maraming printed modules? Yes po, marami na po. Kararating lang po, no? So inaasahan natin na ma-deliver ito sa mga districts at CLCs para po magamit na ito sa ating mga learners. Sa ELS. Yes po, Ma'am Sel. Okay, maraming salamat. Yes po, one last question po. Ano po ba yung excited po yung mga ALS implementers and learners po natin? Ano po ba yung pwedeng support na makukuha natin from the regional office, especially yung sa implementation ng ating RBI program and of course ALS program in the Division of Davao Occidental? Okay, so regional office through our regional director, Director Evelyn Arpet Albero, and our regional assistant director, Dr. Maria Ines Asuncion, with the help of my chief na nagiging guest din dito sa RBI natin, Dr. Janet Veloso, ay meron tayong suporta na ibigay sa RBI Davao Occidental, lalong-lalo na ay mag-i-expand tayo, di ba po bukas ang launching ng isa pang RBI program natin sa isang station. Tama po ba? Yes po, yes So, po. sa ibinigay ng iyong superintendent, magbibigay ng suporta ang region. Siguro sa pamamagitan ng
mga units ng radio, Wow. unit ng mga portable, Yes. solar, electronic, di baterya na mga radyo. Hopefully po ay mapadali natin ang proseso ng ating proposal at mag-purchase natin yung mga radio na kailangan sa ating mga learner para yung wala pong unit ay magkaroon po ng unit para anytime may airing tayo ng lesson ay makarinig sila sa atin, di ba? Yes po. Neil? Yes po. Maraming salamat, Doxel, sa support. Oo. Nakakatulong ba yung ating suporta dyan sa pagbibigay natin ng radyo unit na para sa learners? Yes po, ma'am. It's really a big help po para po sa lahat. And I'm sure na talagang tuwang-tuwa ngayon ang mga ALS learners na nakikinig po. Oo, abangan na lang natin kung kailan natin maibigay, pero hinahanda na natin ang mga dokumento at ang process. Alam mo na for government funds, kailangan talaga nito ang idadaan sa tamang procurement process. Yes po. Okay, that is Ma'am Maricel S. Langgahid, ang ating regional focal persons po sa Region 11, ang nag-iisang super woman ng Alternative Learning System. Doxel, maraming salamat po. Okay, recap muna natin yung evaluation test for today. ALS learners, number 1, nabanggit at naipaliwanag sa episode na ito ang 10 karapatan ng mga bata. Kaya magbigay ng 5 sa 10 nabanggit. 5 lang ang isulat. Isulat ninyo ito sa papel. And number 2, bakit kailangang protektahan at pangalagaan ang mga bata? Number 3, sa dulang napakinggan, anong mga karapatan ng bata ang nilabag ng kanyang ama? Number 4, gaano kalaki ang papel ng mga magulang para sa kinabukasan ng mga kabataan? And number 5, anong pinakamahalagang aral ang natutunan mo sa episode ngayon? At para mas mapalawak pa, ALS learners, ang ating kaalaman, ang inyong kaalaman at pangunawa tungkol sa episode natin ngayon, of course, palawakin pa natin yan sa pamamagitan ng paggawa ng inyong home task. Sumulat ng isang sanaysay na binubuo ng 3 talata na pinamagatang Bata, May Karapatan Ka. Ayan. Para mas mapalawak pa ang inyong kaalaman at pangunawa tungkol sa episode natin ngayon, sumulat ng isang sanaysay na binubuo ng 3 talata na pinamagatang Bata, May Karapatan Ka. Sa malinis na paligid, Kaya naman dapat lang lagi kay Ayan, so Ma'am Dit, no? Napatay oras pero unsaon to man nga dili magiditugot sa kay gayunan busa kinina si Sir Junel reasonably, no? Pansamantalang magpapaalam sa inyo at sana lagi nating tandaan na ang bawat bata ay may karapatan kaya dapat huwag nating ipagwalang bahala. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yes, Sir Junil, at maraming salamat at sinahamahan mo ako sa episode natin today. Thank you very much po. At bago po tayo magtapos, nais kong ipaabot ang taos-pusong pasasalamat sa mga taong patuloy na sumusuporta sa programa ng ALS. Of course, sa ating sponsor sa RBI program, Honorable Vice Governor Franklin P. Bautista. Salamat dahil hindi nyo kami iniwan, sir. And of course, thank you sa akong partner, Ma'am Sally De Los Santos, to my co-radio formator today, Sir Junil Reasonably, and to make this episode successful, thank you very much to our videographer and cameraman, si Sir Elvis, si Sir Nixon Gory. Salamat din sa presensya at suporta ng aming Division ALS focal person, Ma'am Marcia May D. Ibahan, with Sir Daman, Sir Ruban, and to our mentor, Sir Leo Manisan, to our very patient technician, Sir Tata Rosario, and of course to our station manager, Sir Jun Abilianida. may karapatan sa ating mundo. Kaya pagbigyan na ng pagmamahal. Huwag nating kalimutan na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya bilang magulang, tungkulin nating pangalagaan at pag-aralin sila.
Gaano man kahirap ang buhay natin ngayon dahil sa pandemya, huwag hayaang tumigil ang pangarap ng mga kabataan. Ipagpatuloy ang edukasyon at pag-aaral gamit ang makabagong teknolohiya. Sa mga kabataan naman, huwag kayong sumuko. At laging tandaan na ang bawat karapatan ay may kaakibat na responsibilidad. Kaya huwag kalimutang gampanan ang tungkulin at maging isang mabuting mamamayan. Okay, so wala na gyud tay oras dinhi sa atong programang School on the Air Alternative Learning System Eskwelahan sa Kahanginan. Kini na usab si Ma'am Judith Calderon moingon ang edukasyon ang susi sa mas magandang kinabukasan. Kaya join na po sa ALS program. Mayong buntag Malita, God bless Davao Occidental. Okay, we're back. Thank you so much. Congratulations, Davao Occidental. Thank you so much, Alternative Learning System. Ma'am Judith, samahan mo muna ako sandali kasi inaayos pa natin, hinahanda pa ang ating next RBI presentation. So, before that, Ma'am Judith, talagang thankful kami dito sa Region Office 11 through the Curriculum and Learning Management Division with the our Chief Dr. Veloso. Salamat po sa lahat sa magandang programa sa RBI. While waiting po sa next na episode, may ano muna tayo kay Ma'am Judith sandali kasi siya talaga ang star at si Sir Jonel, star for all season ngayon. Sana tularan ito ng lahat ng ating mga formal teacher and also our teachers para po ma-continue natin part of our LCP in the Region 11 and of course in DepEd to continue the access of basic education through this modality. Nakakatulong ang radio-based. Ma'am, ito na lang po ang tanong. Ilang taon ka na ba nag-run ng RBI program na po? Para po malalaman ng audience natin at mga participants. Okay po, ma'am. Nag-start po tayo mag-lunch noong November 2008. So, mag-12 years po tayo ngayong November 2020 po, ma'am. Wow! Sobra na sa dekada, ma'am. So, talagang, passion na talaga ito. Hindi na ito, work. Kasi kung work, iniisip mo Sabado, nandito ka sa, radio station, di ba? At saka yung preparation yes, po, maliban po sa Monday to Friday na face-to-face, ma'am, after po ba maririnig ng mga learners ang lesson through radio-based, o ano po yung ating follow-up intervention with them? Okay po. Every week po during sa schedule, sa weekly session schedule sa CLC, ma'am, doon po kinokolekta lahat yung mga responses nila, ma'am. Yun po. And then magkakaroon din kami ng monthly quiz based doon po sa mga napakinggan na mga RBI episodes. Okay. Ganun po siya, ma'am. So, paano natin matatrack ang learner's progress in terms of yung pinibigay natin na lesson? Meron pa ba tayong ibang hinahanda na structured lesson in the face-to-face? Kasi ang tinitingnan natin dito yung blended learning. Opo. Yes po. Hindi lang kasi once na enrolled sila sa RBI program, at the same time, dahil A&E learners na po sila, may face-to-face din po talaga, ma'am. Once a week, or minsan yung iba twice, once in 2 weeks, ganun. Kailangan po talagang magkita po. Mix na siya, blended po. Yung sinabi po natin blended na matagal na pong ginagawa talaga ng ALS implementers, naka-modular tayo, may face-to-face, may RBI, may e-learning, may one-on-one tutorial, may mga ganun po tayo simula noon hanggang ngayon, nagkaroon ng pandemic po. Okay, so Ma'am Judith, hindi kayo naninibago sa new normal kasi itong ginagawa nating blended ngayon na pinapakita ay talagang ginagawa na natin matagal na. Yes, tama po, ba, ma'am? Opo. Okay, so And then, ma'am,
may good news po kasi ako na sabihin po sa inyo that tomorrow, that is Friday, magkakaroon na po ng isang anak extension yung ating RBI program, Malita North District, Division of Davao Occidental. Ang ALS Call on the Air. I-open po namin tomorrow, 10:30 to 12, sa radyo natin, 105.5 FM po. Mag-start na yung extension ng RBI program. So, ibig sabihin, yung RBI program ng Malita North District, na dati nagsimula pa Davao del Sur Division, ngayon Davao Occidental Division, ay maging dalawa na po siya. Magkaroon na po siya ng 2 time slot. That is Friday sa radyo natin, 105.5, and then sa DXJB, 103.9 every Saturday. Yung sa radyo natin po, ma'am, is 10:30 to 12 o'clock. Kaya inanyayahan ko po lahat. And then sa DXJB, that is Saturday, 10 to 11:30 in the morning po. Okay, thank you The so same, much. Maraming po. salamat, Ma'am Det. Magkaroon na tayo ng 3 airing time. Friday, Saturday, and Opo, Sunday. yes po. Wow! Congratulations! Friday, Saturday, and Sunday. Okay, maaari itong maging natin benchmarking sa Davao Occidental in terms of radio-based instruction. So, for now, Ma'am Det, thank you. Kasi Yes at po, this welcome, point ma'am. in time, we will also present a short video on a Trompa Aralan, another modality of RBI from Davao del Norte Division. Ito po yung ipapakita natin on localized, yung tinatawag natin indigenized RBI mode. Pwede pala. Pwede walang radio station na kapartner. Ang dala-dala lang natin isang trompa at isang CD player or speaker. So, Ma'am Det, for now, bye for now. Thank you so much. Sir June. Salamat. God bless, ma'am. God bless po sa inyong lahat. Salamat po. Alternative Learning System, Trumpa, Aralan, Radio-Based Instruction at pinamuno San Isidro, Davao del Norte. The new structured style of education was launched last July 2011. This ignites our out-of-school youth to enroll in ALS program because they consider this initiative as something new and unique mode of delivery. Mayroong buntag, dalang. Mga kaiguran mo at mga learners, itin sa barangay Pinamuno. Every Monday, Wednesday, and Friday at 6 o'clock in the morning, the ALS implementer air the lessons. Droga, sayang sa lipunan. Paano ka naman The learners can listen the lesson while in the farm. Even when they are at home doing household chores and feeding their animals. Lahat ng mga karapatan ng lalaki ay ganito. Ang tanong, hindi lang ang legal na paghihiwalay. Ganun pa? Ano ka ng pamilya? Sabi ko na rin, pinag-iisip ko yung sinabi mo. Ano ka sa wasto? Ano ka, dito ka sa sala? Doing laundry while learning. Hindi ko alam ang nangyayari sa inyo. Ha? Ayong hashtag mga kaisalaan po at mga learners hindi sa barangay Pinamuno. Ano ang alternative learning system sa The whole community can benefit this program, especially nowadays that we are facing in the new normal. Ating panimayon ang usapan ito sa upuntada. Ang titulo, Droga, Talon sa Lipunan.
ito upang malaman ang mga masasamang epekto ng bagat ng bawal na gamot sa isang tao at sa lipunan. At kung maaari tumutulong sa pagsusunod nito. Makitang mahuli ang isang ina at sagutin ang mga tanong pagkatapos ninyong marinig ang isang ito. Isang pandaigdigang problema ang lumalaganap sa paggamit ng bawal na gamot. Napatunayan na hindi lamang mga kabataan gumagamit ito, kundi maging ang mga mabigat na rin, mayaman at makulat. Halos araw-araw ang nababasa natin sa mga dyaryo o naririnig sa radyo telebisyon ang mga balitang may kaugnayan sa paggamit ng bawal na gamot. Minawarawan mga suliramitang permission o kondisyonan sila ng mga pagmumulong ng institusyon. Sino ka naman ang kaasyasan? Ang droga ay isang uri ng sustansiyang kemikal na nakakaapekto sa tao. Ang epekto nito ay maaaring sa pisikal, emosyonal o mental na makalaman ng tao. Nagiging ng pangalit ang droga kapag ito pinaabuso o pinagamitan natin doon sa itinakda ng doktor. Kapag nagtagal Face-to-face learning with social distancing, proper hand washing, and wearing face masks on every Friday. Bawal naman ang face-to-face. Sa ko ang mas padayon din para daghan jud ang edukasyon mo na ko kayo hatag ka umawat makakontak kung sa mayo sa dili mayo kana ginaingon bitaw nga may doktor pero wala seminar kinahanglan nga kagi tayo sila wala una tayo sukaranan nga pag 100% musuporta sa arts sa mga barangay. Okay. Okay, we're back. Thank you and congratulations. Davao del Norte Division, of course, we would like to thank our Schools Division Superintendent, Dr. D. De Selva, our Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Romel Handayan, our CID Chief, Dr. Edward Amugis, our Division ALS Focal Person, Ms. Lourdes Navarro, and yung nakita niyo sa video sa RBI, our District ALS Coordinator of San Isidro, Ms. Rosario Somo, and our mobile teacher, Jonard Limikid. So, at this point in time, saan na ba ang ating anchor person, Sir June? We would like to thank our teachers. Yun po ang isang modality ng RBI, Sir June, na hindi po
nangangailangan ng radio station. Local trompa lang po. Parang pwede radyo di bakta sa atong panahon. So, hindi imposible, di ba? We are very inspired with this innovation and innovative, creative way of delivering our basic education. Ayan So, I po. So, Ma'am think, Sel, opo, Ma'am Sel, sa ano po yun, no? Division ng Davao del Norte? Tama po yes, ba? Pinamuno, Barangay Pinamuno, San Isidro. San Okay, yun Isidro. po. Opo, okay. malayo po yung barangay na yun, 70 kilometers. From So, the city marami. po ba? Away from the city? Yes, from Tagum City. Tagum City, ayun. Okay po, so talaga posible po talaga ma'am, no, dahil doon sa ating mga, of course, very creative din ng ating mga kaguruan dahil nga po talagang hindi po nila pinipigilan na maputol po yung pag-aaral ng ating mga learners. Kaya po, gumawa talaga sila ng paraan. Ayan po. So yun, dalawa na po yun, ma'am, di ba? Meron na tayo merong radio station from Davao Occidental, and of course, yung pangalawa po, yung Trumpa Aral po. Ito naman po ay localized. Na po ma'am, tama po po ako. Okay, Sir June, marami tayong mga RBI programs in other divisions din. May Davao City, lahat may Tagum. Meron tayong today, nag-launch din ang Davao de Oro. So, yung mga division ALS focal person ay talagang on the go sila in terms of the RBI program. And also our e-learning, talagang gusto ko ding i-share na meron tayong online, matagal na. Yung famous natin na Palengke Eskwelahan ng Tagum City and all other divisions ay meron na tayong e-learning program ng ALS. Kumbaga, parehong dito sa LMS natin. Meron tayong mga digitized modules na pwede din natin i-share sa ating mga formal school teachers. Yun. So, yun lang po. In behalf sa ALS, thank you for giving us the opportunity to share our program implementation. Okay po. So thank you so much, Ma'am Sel, also for being there. Ano po, tulad nga po ni, sinabi ni Ma'am Judith, the superwoman of the alternative learning system na focal din po ng ating regional office. Thank you so much, Dr. Langgahid, once again po. At yun po ay sigurado po, nagsisilbi po yung inspirasyon sa ating mga kaguruan ngayon na nanonood sa atin. At alam ko, marami ng mga plano o mga nasa isipan na yan nila. Ano kaya gagawin naman natin para po sa ating sangay? Ano po? So thank you once again, ma'am. At saka po, God bless. Ingat po kayo. Okay, lastly, June, I would like to thank the 11 counterparts, yung mga 11 division ALS focal persons. Thank you so much sa lahat ng efforts. Lahat po ay may kanya-kanya mga best practices na pwedeng tularan ng iba. So, very unique ang implementation ng Region 11 and all 11 SDOs are doing their best for the ALS implementation. So, partner tayo. Inclusivity, kailangan kapartner ng ALS yung mga taga-formal. So, in advance, maraming salamat sa coming natin na accreditation and equivalency test kasi we will be partnering with all our formal school teachers and our schools and our school heads. Maraming salamat and to all the superintendents and assistant superintendents in all divisions. And the chief po, salamat, maraming salamat at magandang umaga sa lahat. Ayan. So, Ma'am Sel, bago po talaga tuluyan magbabay, pwede po ba tayo mag 2 thumbs up sa lahat po ng ating mga kaguruan? Ayan, 2 thumbs up po sa inyong lahat. Thank you so much, Ma'am Sel. At saka po, mamaya, babalikan po namin kayo. Thank you po. Okay, maraming salamat. At alam ko, kaya natin yun. Nakita natin yun sa video na galing sa Davao del Norte at sa division ng Davao Occidental. Alam ko, kayang-kaya natin yung gawin. Okay, kaya ba mga kaguruan? Davao Oriental, kaya hindi? Kaya, lalo na yung mga municipalities na may mga registration. Kaya natin itong gawin. Mas pagandahin pa natin kung ano yung nakita natin doon sa napanood natin doon sa video ng mga kasamahan natin, ng mga kalapit ng mga division, ay pwede natin yung gawin. So,
ipagpatuloy natin ang mga video presentation kahit tayo ay nananghalian. Alam ko, pwede tayong magawa ng pagkain habang nanonood, kumakain habang nanonood, para hindi natin sayang ang oras. Sayang ang oras. So wala itong hindi ito pwedeng putulin natin. Pero bago natin ipagpatuloy, okay, kailangan natin naman mag-lunch break daw tayo. Okay, mag-lunch break tayo. So anong oras tayo magtapos? Ngayon, so tapusin natin early para early tayong maka-start. Kasi alanganin naman sa oras, no? Ang oras natin ay 11:39. So, alanganin sa oras. So, we will end early para mag-start tayo ng early. Okay ba? So, okay ba? So, maraming salamat at babalik tayo. Anong oras? 1:30 or 1? Oh, kaya natin, sabi ng ating PSDS na KTL 1, kaya daw natin. So, kaya talaga. Kaya gawin natin ito. So, maraming salamat, Ma'am Rodelia Ladjo Jansay, sa reaction na kung kaya nila, kaya natin. Balik tayo 1 p.m. this afternoon. Okay, maraming salamat sa inyong panonood. See you at 1 p.m. this afternoon. Thank you very much.